What's up, mga langga? Hi mga langga! Ito na naman po ulit ang inyong katulong sa umaga, vlogger sa gabi. Bago po ang lahat, magpapasalamat po ako sa mga taong nanatiling sumusuporta sa akin mula sa simula hanggang ngayon. Sana po hanggang dulo sa lahat po ng mga kaibigan ko na nag-subscribe at hindi ako iniiwan at nag-aabang po sila sa mga bago kong videos. Parati po nila akong chinachat kung saan po yung mga bagong vlogs ko, saan ba yung vlogs ko, kasi inaabangan nila. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Sana po hanggang dulo. At sa lahat po ng mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala si Langga Franesa, ang inyong langga na katulong sa umaga at vlogger sa gabi. Yes po, ako po ay isang domestic helper dito sa Saudi Arabia. Sa lahat po ng nanonood ngayon na hindi pa po nag-subscribe sa akin, please click like, subscribe, at please click the notification bell para ma-update rin po kayo sa mga bagong videos ko. To my family and friends, maraming salamat po sa suporta ninyo at sa mga taong hindi pa po nakakilala sa akin pero nag-subscribe po sila. Maraming salamat po. Ngayon po ay mag-Q&A po tayo. So, nagtanong po ako sa mga kaibigan ko kung ano po yung gusto nilang itanong sa akin at saka po ay sasagutin ko po dito. So, ngayon, bago po natin simulan po ang mga question nila sa akin, meron po akong mga papel dito. Ito po ay nakasulat ko dito yung mga questions nila. Sasagutin ko maya-maya. So, bago po iyon, mga langga, ay mag-shoutout muna po tayo sa lahat ng mga kaibigan ko. Sina Jom Mondihar of Suluk Davao del Sur, Leomar Lizada of Qatar, Nordel Ogmad of Tigos, Haris Jervin Suarez of Suluk, Lloyd de la Peña Legaspi of Davao City, Charity Gingona and Rosana Jokipli of Riyadh, Divine Grace of Jeddah, Jin Yanson of Jeddah, and Lynn Kindo of the Tin Sawi, Riyadh and Jeddah, Saudi Arabia po. Yung group chat po ng mga OFW, sa lahat ng mga small YouTubers, sa Bisdak, sa Buduts po. Marami po akong grupo. So, maraming salamat po. And I love you mga langga. Unang tanong from John Smith of United Kingdom. Ang tanong niya po, you are marooned on a desert island, but you are allowed to take 5 songs, 1 book, not the Bible, and 1 luxury item that is not practical use. What do you take? So, I will choose the 1 book because it will give me more knowledge, and I thank you. Pangalawang tanong from Aubrey Jula Martinez del Campo of Suluk Davao del Sur. Ang tanong niya po ay, bakit kadalasan sa long distance relationship hindi nagtatagal? As I experience, hindi po talaga nagtatagal yung long distance relationship. So, ito po yung dahilan. Kasi dito sa Saudi at saka sa Pilipinas, 5 hours po yung gap ng oras. So, hindi po talaga magkatugma. So, nahihirapan tayong mag-adjust dyan. Distance, sobrang layo talaga. Kasi uso po yung pinagpalit sa malapit. So, tapos yung third party pa, yun. Pride, ganun mga langga. So, yung disappearing act. So, biglang nawawala na lang bigla nang walang pasabi. Parang, ay, pinahilig ka lang. Tapos, umalis nang walang pasabi, diba? Pangatlong tanong from Ken Shaufi of Rain. Ang tanong niya po ay, paano po ba ma-win back si ex? So, kung para sa akin, kung ano pa yung ex mo, kung sa tingin mo may pag-asa habang magbalikan kayo, so don't give up. Laban lang. Ganun ng mga laban ng laban. No, kahit mukha na tayong tanga, joke lang. Tapos huwag mong wala ng pag-asa kasi kung kayo talaga maghahanap ng paraan ang Panginoon para magkita kayo muli.
So, enjoy ko muna yung life ko, enjoy ko muna yung pag-vlog ko, pag-focus ko sa family ko, sa work ko, tsaka ito po sa vlog ko kasi at the right time, things will fall into place. Pagdating sa pag-ibig, huwag magmadali kasi meron at merong darating para sa'yo. Pang-apat na tanong. From Calvin Manimong Kapitulog Davao del Sur. So, pinsan ko po ito. Sabi niya, bakit ka maganda at tilangga? So, hindi ko talaga masasabi bakit ako maganda. Kasi hindi ko alam kung maganda ba ako or hindi. Kasi kung malangga, sinabihan ako ng pangit na mas pangit pa sa mukha ko. Ayoko i-accept na maganda talaga ako lang eh. Sa inyo na yan kung masasabi nyo maganda talaga ako. Kasi mahirap naman sabihin ko maganda tapos pangit pa pala ako. Mas pangit pa sa akin. Di ba? So for me, mga 10% lang yung ganda ko. Lalo na pag naliligo ako, 20%. Pang-limang tanong. From Eva Lear Iones of Davao del Sur. Ito talaga yung mga kapitbahay ko. So, akala ko hindi ako pinapanood ng mga ganyan. So, nagpapasalamat po ako sa mga kapitbahay ko dyan. Thank you for everything kasi supportive pa rin kayo ang ganyan. Maraming salamat. Sabi, ang tanong niya po ay, bakit lahat maganda lang sa simula? So, kasi mga langga, maganda lang sa simula. Ligaw-ligaw pa, kasi pahit ang tao pa. Ganun mga langga. Katagalan niyo yun, dyan mo na malalaman kung anong uring hayop siya. Ay, joke. Yung pag matagal na kayong mga langga, dyan mo na malalaman kung ano yung attitude niya. Kaya nga po, huwag magmadali. Nahinay lang po sa pagpipili. Hindi naman paunahan yung magkaroon tayo ng relationship, ng boyfriend, ganoon, ng girlfriend. Unahin muna ang pagmamahal sa sarili, okay? Kung handa ka nang magmahal, handa ka na rin masaktan ulit. Ganun lang naman yung mga langga eh. Pag namahal ka, package na yung masaktan ka, di ba? Laban lang langga. Masaya lang sa una kasi nagpapakita ng tao pa lang yan para makuha yung loob mo, para makuha yung puso mo. Pagkatapos aapak-apak at sasaktan, sasaksakin ka lang sa sakit. Ganun lang yun sa huli. Pag hindi tamang tao, nasasaktan ka talaga. So wait for the right man for you or the right woman and man for you. Pang-anim na ba to? Pang-anim na tanong na siguro to from Lina Del Guzman. Naka-move on ka na ba? Yes! Ate, yes mga langga, naka-move on na po ako sa past relationship ko. Hindi po talaga madali ang mag-move on mga langga. Pero sabi ko nga, ang pag-move on ay is on process po yan. Hanggang malalaman mo na lang one day na naka-move on ka na, masaya ka na, nade-delete mo na yung mga pictures niya, yung mga convo ninyo, wala ka nang pakialam, ganun mga langga. Pag natutunan mo yung mahalin yung sarili mo, pag nakita mo yung worth mo bilang babae, bilang ikaw, ang mga langga. Kaya, move on sa lahat mga nasaktan dyan. Meron at merong darating para sa atin. Okay? From Melody Gin of Hong Kong, sabi niya, tanong niya po ay ilang butil ng bigas meron ang 1 kilo. Sa akin po, sa 1 kilo may 2020 kasi po, na year 2021 na yung butil ng bigas meron ang 1 kilo ay magiging 2021 na. So ngayon po ay 2020 pa po yung butil ng bigas meron ang 1 kilo. From Rex Abali of Davao del Sur, pinsan ko po siya. So, tanong niya po, may plano ka pa bang mag-asawa at tilangga? So, for me, yes. Opo, pagdating na yung tamang tao para sa akin. So, at the right time, mag-aasawa rin po ako. Hindi ko alam kung kailan. Sunod na tanong from Jimmy Aguilar of General Santos City. Sabi niya, anong importante, love or time? For me, importante po yung love because kasi anyone could give time, no? So, pag sabihin mong time, anyone, kahit sinong makapagbibigay sa'yo ng oras. Pero yung love is rare lang po. Kunti na lang po mapagbibigay ng love sa inyo. So, importante po yung love kasi pag may love ka, may time siya sa'yo. Pag one could give you time, even your friends can give you time. So, what's important is love because will lead you back. Ganun. From Kicking the Lesser Man Potpot. Ang tanong niya, nakailang BF ka bago mo nakilala ang ama ng anak mo? At nakailang unsuccessful relationship ka? So,
So, shoutout ko na lang lahat yung mga ex ko. Si Harry Rubia, yung first boyfriend ko nung high school ako, first year ako. After nung first year ako, siguro merong mga fling. After nung graduate ako ng high school, wala po akong boyfriend. So, first year, high school lang po ako nagka-boyfriend. So, may naka-fling po ako. Yun lang, tapos nawala. So, hindi, not counted na yun, mga naga. Before my ex po, ama ng anak ko, naka-isang ex pa ako. Ayun. So, hindi ko na i-mention yung pangalan niya kasi may asawa na po siya. Mga langga, maraming salamat po sa pagsuporta ninyo. Sa nagpasto ko po ako kasi dumibigay niya. Salamat po sa mamahal at pag-hintay niyo sa mga bagong vlogs ko. Pag message mismo sa inbox ko. Until on my next vlog. Ito po ulit yung patuloy sa umaga vloggers review. Huwag kalimutan pong i-click at subscribe. Please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. At mag-comment below na rin po kayo para sa mga gusto nyo pong gagawin sa susunod na videos. And see you until on my next vlog. Mga langga. Bye-bye!